So for today's video, we're going to have our group discussion. It is all about the UC1, the roster staff. UC2, control and order staff. UC3, train small groups. And UC4, establish and conduct business relationships. So, what is an employee roster? So, employee roster is a schedule often called a rota or roster, a list of employees and their detailed assignment regarding location, working hours, and tasks. It is advantageous for every workplace or business to have a perfect roster to maximize efficiency and achieve goals more effectively. So, kani employee roster is kanang nani siya sa isa ka establishment or company. Then kani siya is kanang schedule siya sa mga staff na naa sa ilahang company or establishment para maano nila, para mahibalaan sa manager or sa supervisor sa isa ka company ang ilahang working hours, assigned tasks. So, the importance of effective rostering. So, it motivates employees, particularly when they receive good working hours that are suited to their own lifestyles. For example, is kanang ang mga employees is kanang motivate sila na kanang mo trabaho kay kanang good man nila kanang working schedule good para sa nang dili sobra sa working hours ilahang kuan na then it saves the company's money, reduces the reliance on workers who can come at short notice, and allows you to hire only the number of staff required at a particular time. So kani pong roster na ano is kanang ikaw isa ka manager sa company is kanang ma-determine po mo kung kanang pila lang katao ang dapat mo i-hire or Nakaalas ko siya. Okay. Then third is it makes it easier to track employee performance, and you can determine who works more productively at what time, on what day, and this allows you to effectively plan in advance. So kani pong roster employee is kanang ma-track ang mga employees nga nasa company kung nitrabaho ba na siya o nitrabaho siya. Then 4 is it encourages higher attendance rates by providing staff with hours that are suitable for them and their performance level. So, then 5 is it helps to remove workplace health and safety risks by ensuring all team members receive appropriate working hours and plenty of breaks in between shifts. So, kani pud siya is kanang makakuan pud siya para ang mga employees nga nasa imong company is kanang bahin ang ilahang working hours dili kay ang uban kay daghan o kanang mas daghan siya oras kaysa isa ang gamay lang siya na oras ang iyang gikuan sa trabaho. Then kani pud siya is kanang maano pud niya kanang breaks para sa kuan dili ang kuan kay unang breaks taas og breaks na dapat bantay lang po. Then 6 is it ensures your team members are operating at their best, are not feeling fatigued, and have flexibility to suit their schedules. So identify and differentiate at least 3 types of rosters. So first is the duty rosters. Duty rosters are typically used in the hospitality industry and are designed to avoid excessive shifts. It essentially avoids scheduling too many staff members on the same shift performing the same task. So kani pong duty roster is kanang para sa isang adlaw is kanang dili ka siya kailangan og daghan na tao, so kanang i-minimize lang ang tao nga pa-dutyhon ana na day. Then 2 is flexible roster. Flexible rosters are for staff who can work various hours that
suit the company. A flexible rosters allows an employee to work hours that are not consistent with the company's standard start and stop times. This could mean they are rostered to work at any time for a few hours or a full day within generally a 40-hour working week. For example, employees may work 7 a.m. until 4 p.m. rather than the usual 8 a.m. to 5 p.m. Then 3 is staggered roasters. Staggered roasters are used where start times are staggered for workers. This roster type is typically used in industry that experience fluctuation of customers throughout the day, such as retail or restaurants. You may have 2 staff members starting work at 9 a.m. and finishing at 3 p.m. Another starts at 10 a.m. to 4 p.m. Another at 11 a.m. to 5 p.m. and so on. This gives more flexibility and ensures there are staff members always on site during lunch breaks. So, kaning jagged roster is kana para sa isa ka restaurant. So, dili ta nang waiters ana is kanang mo duty anang 8 to kuan dapat kanang naay duha lang or isa mo duty ana una, then pag break is nanapoy lahi na time para apoy dili good siya dili good mga kuan basta na customer ana. So minsan lang ang mo serve kung wala na naka-duty ana na time. So identify and discuss 4 factors to be considered in making an effective rosters. So, first is to start with you want to have reliable software that can help. Square team management allows you to not only schedule your staff shifts but also track their work and pay them. So, maghimo pag ganing effective roster is kanang morning first is square team management kanang. Ang management is schedule niya yung staff shifts and also track their work. Then next, plan your teams. This is about choosing the right people. This is about choosing the right people for the right job. This is about choosing the right people for the right job at the right time of day and making sure they get along with other team members. If you have any conflicts with team members, it can decrease their productivity when working. So ikaw nga kung ano na management is kailangan ko mo i-plan imong team para mo choose jud ka ng right people na imo i-hire ana imong company para dili po para nindot gud ang kanang dagan gud sa mga trabante dili kay kanang uban kanang nya kay dito ang mag-hire ka kanang hiring ni concrete tapos i-hire ka di ka ba? Dito siya flexible so. Yes. Okay, possibility na. Mga pigilan pigilan mo sila ang services and you might prefer to have them on different shifts. Also, think about how many team members you need on a specific day, particularly on weekends and public holidays where rates may be increased. And you might also decide to have more experienced staff working on a particular day when you expect your business is to be busy. So, kung daw busy days po daw is kanang mag-ano jud ang taon ang kanang kumbaga bawas tao lang kayo. Ano kaya? Kumbaga pag Google Pay. Kailangan may magdagdag yung tao increase po ang ilahang kuan. Yes. Then, please consider the roles you need to fill and when. You need both managers and write down each of the roles you actually need at work in particular
they then allocate the staff members to the time slot. This will stop you from having too many people working in the same role when it's not necessary. So, you need to fill in with, so kanang ikaw nga manager is kanang kailangan jud mo i-assign ang mga trabahante nimo nga kana lang ang trabaho ko, dili kay ug kana dili pud pwede nga kanang nanay na-assign ana daghan kay i-assign mo sa isa ka task, dapat kanang lahi-lahi jud og trabaho ng mga staffs. Then share the roster with staff. This is not only great for building trust with your employees, but it's also a good way to ensure team members are available for their allocated shift. So, ito yung hindi mo na roster is kailangan ko nga ipahibalo ko nimo sa mga staff kay kanang like dili pud pwede nga kanang ikaw lang naghimo-himo ato niya kana di sila ana na kon is kanang dili sila mosugot ana na schedule na imong gihimo para sila, so dapat po makabalo pud sila. So this gives them the chance to say they can work a particular shift. So first ana dili din siya maka-shift ana na oras or kana adlaw kay na pud siya kuan with plenty notice for you to find someone else. So makapangita pa kag lain nga kuan nga mo kuan ana ang adlaw mo shift ana or oras. Then just make sure you give them achievable deadlines for doing so. Ano imong i-assign sila nga trabaho is kana ma-achieve po na nila o kana ma-trabaho po na nila o tama. Ihatag mo sa ilahan na trabaho. Why effective employee registering is important? Registering is very important in any business and is being done by most of the companies. So, ano man dyan ang tulungan ka lang sa company is dapat na-managing sa schedules, katong mga shifts ganinga and rosters of your employees has a lot of benefits as mapadali ang trabaho. Effective employee rostering is important or when it is developed correctly. These rosters can improve customer experience, reduce absenteeism, maximize efficiency, and save on costs, thereby improving your overall profitability. So ano din siya help siya sa business. Ganap po siya. Dalawa siya mga benefits na nagabili lang sa sales sa company. ma-improve sa ang mga attitude na dapat biligan na Para po siya ng iwas aberya po siya. Like, naka-schedule naman po siya. Mas mapadali po sa manager ang track niya yung employees kung nagtrabaho ka dito or kung nabay na human or wala. Kung nag-aunsa lang sila. Makita mo kung sa kanang revenue or sales ninyo kung ano siya is effective din siya trabahante ko. Siyempre kung effective yung trabahante ka po sales kay out man ka mo Next. Sige. What is inventory management? So, both know nga kaning inventory management is kabalo ta kung saan siya. So, inventory management is a critical element of the supply chain. It's the tracking of inventory from manufacturers to warehouse and from these facilities to a point of sale. The goal of inventory management is to have the right products in the right place and at the right time. So, kung magtrabaho mo is kung kamuang ka ng naasaya ng mag-inventory, you need to check all the products kung if kanang na may damage or kanang nga product is ma-expire na, dapat i-check yun siya karo para di magka-trauma. And why is inventory management important? Is because it helps companies identify which and how much stock to order at what time. It tracks inventory
from purchase to sale of goods. The practice identifies and responds to trends to ensure there's always enough stock to fulfill customer orders and proper warning of a shortage. So, motong ingon ako na we need to check. Oh, Check yun ang mga stock ko. For example lang, ay mo ka ng bay. Sari-sari store mo ka ng business na. Ang nahulog kay shampoo, tapos yung order kay katong wala pa nahulog. So, na. So, dapat i-check yung mo kung sa itong halin nun, tapos sa itong nahulog mo, ito yung paliton or purchase na. Dili kay dali Ano, Restocking. ay, makita kung pagdugin mo dira ako, kasi dito ako na, customers needs. Restocking. So, di ba, kung tayo parang monitor ko na, di ba, sa mga stocks, kung tayo, ang stock sa, kung tayo, gulay, sa gulay, kusina is gamay na lang is, mamonitor ninyo na gamay o maka, Alright ba? Pero sa mag-order sa kanang. Kasi sa restaurant timbangan na. Naman siya ko kanang dili na available sa kanang sa kusina. So ikaw nga kanang inventor mo kabalo ka kung unsa ang dili na available anak na ko na. so what makes a good inventory? So, inventory goods when we create well-designed location names and clearly label all locations where items be stored. Use well-organized, consistent, and unique descriptions of your items, starting with the uneiden identifiers like part numbers or etc. Short, consistently formatted, unique, and avoid common pitfalls. So, motong ingon na to nga, we need to check yun ang mga mga product na to. Kay, mula dito, nga pa, dili na magka-trouble and then, ang mga like, kanang, kung asa na to ang mga products i-stored, kailangan dyan na to siya i-organize of tarong ha. Then, kailangan po is katong mga product na una na is mo to siya ang dapat na iuna o pagawas kaysa katong mga pag-una. Gawin mga after to siya expiration itong mga kagay. Ano siya? Ano saan siya? So, 6, discuss the following types of stock control. First is just in time. Just in time, or GIT, this aims to reduce costs by cutting stock to a minimum. Items are delivered when they are needed and used immediately. There is a risk of running out of stock, so you need to be confident that your suppliers can deliver on demand. So, sabot man dito kung saan yung just in time. Kung mag-ano tao kaning like, kita as a delivery girl, boy, na ang customer is nag-order ugan like nag-business ta, nag-order food nag-order food yang kana nga tagay gihatag. You need to kanang maabot ka ana, oo. Maximize ang Kailangan wala pa nga na oras. Diba na oras is ma-deliver na nimo or ma-hatid na nimo yung for example, kanang order food tapos gutom na daw ay abot kay 1 hour yung lang. So dali na siya pwede. Maano yun? Yes. So, masira ba? Matagal man ang customer natin. Tagos, kanang gamay yung halin mo. course, Basta yung business, wala na yung purchase. Ato lang ang problem. Dapat so maging time conscious sa every time. Asa na Okay, ano ba kayo ang social media ka mo? Gusto kayo ang post, mga post na yun na. Ay, business mo, wala na nagdadaot ko. Paano na, hindi kayo nang mukha wala. Hindi tarong ko na customer service. Ano na. Pero order ra kay pamilya sila. Daot na yung mga customer na. Ay, go ako brand image. Brand image ko ba? And the next is first in, first out. A system to
ensure that perishable stock is used efficiently so that it doesn't deteriorate. Stock is being identified by date received and moves on through each stage of production in strict order. So, kaning FIFO or first in, first out is like mas siya na strict ni siya. Katong first is just in time. We need to exact jud nga para jud nga time ta maabot. Kani is kung sa oras or day nga kana nga stock nga igawas, kailangan mo jud ang adlaw or oras nga maabot sa inyo. Sige na just in time. So, kanang mga stocks na nasa imong kaya na ay bagong na delivery, so imo di una na ipagawas is katong old stocks kaysa sa First, katong mga abot, ito yung iba mo na po mo siya, i-stock po mo siya yung stock. Para pag yan ako maabot, ito na stock mo na po siya yung ipagawas. First in, first out. Ay kung ang bago ato ipagawas, maano to? kung mga old Daan, na oh. kay mga na-expiration. Hindi naman po siya. Kung dugay Hindi ko siya. Hindi na tumalit kung old na. mahalin siya, pero kita ang mag-adjust. Na ato to siyang i-pababag price para mahalin yun. Labi na nga daw lang sa explanation din. Oo, Mag-visit ka lang, Like for example, sa kung pagkaon, like may mga chichirya good, maano dito na mahupas. Perishable mga item. So, kung ano mga Dapat i-ano siya, i-consume siya dahil Dapat i-check. Pero kung sa mga yes. Sige, next is economic order quantity or EOQ. A standard formula used to arrive at a balance between holding too much or too little stock. It's quite a complex calculation, so you may find it easier to use stock control software. Sige. Kamu yung knowledge about an EOQ. Sige. Order quantity. Paras ka na rin. Higawad sa ikaw ang nakamukay na ikaw ka na ay ka na nag-order sa imuha na then ikaw na customer is nag-order sa imo o 3 stocks, then tapos kay ikaw na katong i-orderan niya is ang i-order lang ko mo is kung pila lang to ang nagawas na, kung pila lang to ang nahali na stocks, mo lang to imong kanang ibalik good na ibalik na orderon ko sa imong Like, gamay na kayong stock sa imong budget. Ang order ato is mo ba itong explain nyo? Sige. So, mautunaw nga, like, ang economic order quantity is kung pila raan mo ang nabilin niya stock, ang customer is nag-order og kanang nga stock is kanang ulang yun imong stock po. Mura din ang imong ipagawas na stock. Ikaw na lang mo bahala mag-explain sa customer. Dapat yun. caps pa. I-post lang. post na na. Kasi
Kasi nang pangutana sa dati ko. Sige, what is vendor management? So, according to my research, being I or the vendor manager, manage inventory is ano daw siya, collaborative relationship between a buyer and a supplier to optimize the supply chain and inventory levels for better efficiency and cost saving. So, kuan siya between the buyer and the seller para determine ang mga possible na mga pangod. Kumbaga, ano siya, si seller, dapat yung ano ba nga, studyhan mo din maayo ba kung isa wala ka na needs and wants sa mga sa target market para kumbaga na ma-meet ang demand sa each customer. Kapag ikaw po na customer is ka na mamili po yung ka na ano po ka na nandot na ka na paano mo sa inyo mga product Para mahalin tayo Mga quality products nila siya. kung sa mga trends karon. Ano po, ang supplier is siya ang authorized good. Like for example, si Melda, ano siya, nangita sa supplier about sa bulak. So, wakatong suppliers niya, siya ang ga-authorize or ga-manage daw sa inventories. Karon tapos. Hindi na. dapat pagka ikaw na customer o kanang pato na siya na ikaw is ka na maintain good good lang good relation ka lang Hindi na, ano man yung nag-uulan. Dapat ikaw as ano ka na seller kaya dapat ikaw na nindot ikaw Good service para ganahan ng tao kayo diba? Ma-attract sila. Personally kung sa mga tindahan kay hindi ka mapalit sa kanang ganahan tao dili ka kung maning ka o kanang kuan muna ni mo palit alam ko oo anang ka dapat ka nang kuan ka nang musika ng stress ka hindi ka rin magdalahon ng iyong kumbaga personal problems sa mga customer. Ano ba siya, nagdala mo siya benefits sa supplier kay pwede ba ng supplier good makaano ba siya, like, maka-add ba siya bayan. Marag ano ba, ilahang ma-income good, bali kung sino gan ay sa patasan ba niya ang bayan good niya. Siya Improve service levels diba, tapos changes in customer demand. kumbaga, if ang tanang nga product is kabalo ang supplier na halinon kayo na siya, mas tapos ang supplier kay na siya ikaw na ano ba ay patas ano communicate mama ni ang demand dito ang mga kailangan dito kabalo kung halinon yung isang mahal kay pero sa sibuyas kasi halinon siya kaya mo nanganat lang man yung mga supplier nga miskan pag kanang halinon ay kanang mahal kay ni siya pero need kaayo ang kanang sibuyas mapalit ka po ng mga tao ako siya patas ano nangyana ko mga solution. Tapos reserve ko na, iyan na lang mag-ano po siya, para Mag-gawas ko siya muna, masama ko dala ko, pero Like, mahal na kunagad ko, naman yun i-convert ka to man. Kung sa ilang price anak niya, di ka mo ano sa iya ha, nga mo taas kay dito yun sa pikas ang parang tawag kay kita man jud og kaning less sa atong ano. muna ang mga paan ganun mga seller kay ano anang same na sila product depende naman sila sa ano ganun para ay mga service na nagagawa sa mga customer kumasa din sila Kung parang ano po, mapangit ka ano. Dagara po si balik kay mahangit man sige parang man. ano na siya dali na talaga parang ay dito dala kay hindi na kamo sa piso ano yan Kabal ba sa mga Pilipino sa mga kanila. yang katulad ng mga kual katong mga kasagaran hadlo hindi na ako ginala pero kasagaran mo si pangano katong mga
Nakita ko dyan mga nyukan, ika kung mga baligya, gani nga ka na Ano gagmay na kayo mga ginansya. Siyempre, mapunta ka ka sa mga malls. price. Dito nila sa mga palengke, ano ba na mga ano, So the last is batch control. Managing the production of goods in batches. You need to make sure that you have the right number of components to cover needs until the next batch. So, simply sa itong stock, kailangan daghanon jud nato kay wa ta kabalo nga kaning kana nga supplier kana nga customer is mag-order sa ato og kaning pila unya magkabalo pa ka sa mga changing nila nga ay ano na lang anaon na lang unya ang next batch is mo na tong gi-order niya na magsabi na ano na nimo ba natunga na ninyo nga kana siya sa iyaha niya kani siya ka sa iyaha niya kung mo-add siya sa katong ano sa pikas suma ang kani isa makuhaan so we need to ano jud kanang daghan na itong stock na to para makabiran ang if ever na naay maano sa the stocks for the next batch. So, other, Ano po daw, batch control po is, dili nyo ma-identify, dapat i-identify nyo ang, production dates or expiration dates sa product. Then, usually do this for traceability purposes. For example, in case the manufacturer of a product wants to do a product recall. always check the products you kay wa ta kabalo nga na-expire na siya. Ikaw ano po, nag-blame sa customer, ano na nalagyan ko sa May nag-molds na to siya. Yung akabantay. So, daot na po yung mga branding mo. Careful kasi mga So, paano ka yung kaisap. Tapos ano daw, they may need to trace exactly where every single item of a particular batch went so that they can do a recall knowing exactly who to contact or who was affected if stock is found in kailangan mo siya, kailangan mo siya, naka-record niya, kung asa na siya gikan, naka-contact person or Kinsa nag-deliver, kinsa na mo siya gi-purchase, kaya in case na, kana siya is, kanang contaminated or not safety good, not safety to use, kaya nakay mga pangutanan, nabalik mo niyo siya, nabalik ka rin mga product, so, importante din ako mag-record. Identify 4 considerations in stock ordering process and discuss its importance. So, stock ordering process, right, is important. First is you have to stick to a single inventory control system. It is important to ascertain from the beginning what type of inventory system na kanang mag-best suit sa imong business. Dili kay magpataka-taka lang dito. Check sa imong inventory system na dili di ay kanang suitable sa imong business. Tapos review your current inventory. You need to determine what you have on hand and its value. Kailangan nimo i-review ang mga inventory kung nabay kulang or wala sa imong business, including finished goods and raw materials. Look at your sales reports to identify your best sellers. Kung naagod kanang sa Shopee good nga naay mga reviews o mga reviews sa customers para makita nimo kung asa mo dito ang kanang best ang kanang dali jud kayo mahalin sa sa mga business.
which are making the most gross margin and which items are slow moving and old. Kung para makita po nimo kung unsa tong mga dali mahalin tapos tong mga products Dili mga dili sa para atong dili jud kayo mahal kay kanang dili na ka dili na sa sunod kay dili mo gagawon ka order ana kay dili na siya demand sa atong mga halin mo to ay mga preventive operations. and then determine your ideal stock levels. You need to identify stock. You always need and decide on what your maximum and minimum stock levels are for each item. So mo ito na dapat kanang kabalo ka kung pila lang kung kabuo ang mga dapat order para dili po nga kanang masubra or parang mukhang goods ang mga profits or Kung mga kung daghang kay mo ang order no tapos nang dili na siya mahalin so maabdan na siya og kadaot ano so dapat kay i-plano jud mo ano jud ba siya kan order ang sayang mo dili kayo Ang sayang ka mo. Imbis makawinan siya ka, maka-earn ka o money, kaya malugi mo. May natin mga possibility na stop yung business kayo. Wala naman kay pang-rolling ko, kaya rolling naman yung pangyaman. Mag-save ka. Mag-save ka, ang savings mo na katong the rest is mag-rolling mo. Hindi ka makakaalam income. Consider the impact of marketing and promotion. Before launching a sales promotion, make sure you have enough stock to meet an increase in demand. So, kana ganing sa mga live seller, di ba naga-live sila. So, dapat kabalo ka nga kung pila na nakabuo kang imong i-live dira ay para katong mga nagamay or naga-order is tama saktura pud sa ilaha kung ano ba magpataka kag live ay kani 10 ka buok tapos kulang di ay ano Siguro na ganun wala ako sa mga yung nag-lista na ka dito niya kulang di ay so, kana dapat wala ako gusto mo, wala nang gusto mo kay. Siyempre may mind sila na nag-expect na sila na may lahat ng mga products. Gusto naman wala din abot sa ilaha kay kung pataka na. Dapat dapat naka-enough stock para ma-meet ang mga increase in demand. Having a backup plan if items don't sell as well as you wanted it to. Dapat na dyan kayo backup plan mo nung dahil mga plan A, plan B, anak para sa in case na po okay. Hindi mag-work ang plan A na po. Dapat kayo regardless of whether you return it to suppliers or donate it, make sure you know how to dispose of excess stock quickly. And reviewing your sales policies. Your sales team can strategically sell fast-moving items and clear slow-moving items, storing your items more efficiently. Correct warehousing techniques are essential for best practice. Make picking and packing streamlined and efficient by storing slow-moving products at the back of the warehouse. So, dapat natin kayo kabutlan sa mga stock o mga Hindi lang may Storage. saka lang po. Okay, what if business ka o ka na daghan kayo ng mga example sabi na siya, mga dresses, mga upay, mga bundle, tapos wala kay space para ana. So, asa na yung butang? So, sago na lang mga goods. So, dapat, bago ka mag-order niya, dapat nakaplano na siya. automatic lang, dapat backup plan. First, hindi mo ikuha kasi ang place na ibang pagpuntahan anak sa mga snacks. Pati ito stock room. Why effective ordering and controlling the stock is important. Stock control influences how productive and efficient an online store is. Since without stock, fulfilling orders in a timely manner is impossible. Stock control starts by organizing the inventory in a smart way that makes sense for the nature of your products and rotation of each item. Kung mo kanang imong
product na or na kay business, nag-rotate lang na so na kay ma-earn o kung kailangan dyan mo i-review ila yung mga na income or nalugi ba sa Mga imong inventory. Mas Mga kabalos yung mga assets na pwede mo ang kwarta. Sige lang ang gasto-gasto, huling sa mga kwarta, wala yung plan siya. wait. So, lang, up. Most there. So, the next question is, give 5 important traits of a leader as an effective trainer. Explain its importance in the organization. So, first is the adaptability. So, an experienced leaders, kailangan siya mag-understand ang mga plans, schedule, and even goals na kana siya is may possibility nga ano din siya ma-change anytime. So, as a leader, ano daw, dapat kay ano ka, ito ganun, ginatawag o pivot, Pivot. flexible ka to parang paspas ka maka-adapt o change. Like, like, dili lang ka pwede mag-stay sa kung saan nakaroon. Like, na mga trend, dapat like innovations. Mga siya dapat ka na kabalo ka mag-adapt sa changes kay kanang taga-year or month nagalalay ang mga trends no. So dapat as a leader kabalo ka mag-adapt mo mga changes para man po na siya sa betterness sa iyong mga company. So next kay focus. Focus can help you handle possible distraction while achieving major objectives. When you give your attention to the most important aspect, you can complete your biggest goals. So, dapat, kung nakay goals, dapat mo na siya imong i-focus. Dili kay, kanang kay mo mong goals, pero imong mga gina-focus kay lahi, daghan kaayo. So, dapat kung kanay imong goals, kanay imong gusto ma-achieve, like, for example, imong plan, di ba, sa katong pre-briefing, di ba, nakaano man na siya nga. Ito ang kanang karon kay dapat karon naman kay makahalintaan kana dapat target. So dapat kay mo na inyong i-focus nga goal para ma-achieve na ninyo siya. Good. So next is risk taking. Leaders regularly encounter risks, but they must know when to embrace challenges and when to take a safe approach. So, dapat ikaw, as a leader, dapat, good ni siya, kung business man go, dapat ikaw, kabalo ka. Ikaw as a leader, dili ka kanang mahadlok ka to take risk. Pero, dili lang tayo sugod ng sugod ka, dapat sabihan dyan mo kung kanang, kani ba siya ang imong laban or risk ni ba imong kuan is, nga imong i-take is, ba siya kanang worth it ba siya? Dili ba masayang ang inyong effort? And most importantly, ang money kay, of course, financial man jud ang pinakadako nga kanang kalaban good when you take risk sa business. So, creativity. The best leaders rarely follow established pathway or copy the roads others have taken. Instead, they embrace new ways of thinking and strategies that others have yet to try. So, as a leader, di ba natin natawag na trend? Pero, ikaw, as a leader, pwede na mo siya sundan na trend, pero in a creative way. Kumbaga, dumagan mo din siya, mas unique. Mo siya in a unique way para dili lang parang ang tao good kay ay dito ata sa kuan kay kung pare-pareha na sa tota kay kanang unique lang ato dito mas mundo na mas maka-attract mo og more customers or buyers. So next is
positivity. Kani jud siya ang isa sa pinaka-importante nga traits nga naa sa isa ka leader. Positivity. Kay dapat ikaw as a leader ng God, dapat ikaw jud ang pinaka naay kumaga positive God na ano sa inyo. Kay Kay what if nalugi na inyong company, nalugi na, tapos ikaw kay negative kay ka, dili na dyan yung makuan, dili na dyan yung masalba, lugi na dyan tao, wala ba, matanggal na dyan sa trabaho, kaya good. So, dapat ikaw may leader, dapat ikaw dyan manguna ka na maging positive ka, dili ka na, dapat ka na mag-work hard pa ta, muna itong buhaton, makaya lagi din nato, kanang makabawi na taani, kanang kumbaga ba kanang basta positive lang jud mo good dapat oo. So mo to siya lima sa pinaka-importante na traits na dapat na ang isa ka leader. So sa inyo unsa pa man aside sa atong lima unsa pa man ang na-think ninyo na importante nga traits sa isa ka Kanang dapat ka gano'n mag-encourage sa mga employee. Ay naman gudugan na leader ng kana gani hindi ko gusto malabawan. Ay naman magbuka-buka ang sa ka-workers sa meeting. Ano po siya, dapat as a leader is knowledgeable to work sa kay syempre ikaw ng po. Diba, leader ka, ikaw ka tayo mga sa may pambuhaton, sa mga ikaw mag-do ang maka-pass ka ng work, ikaw mo assign sa ilaha. Kumaga, ikaw po dilahang role model ko. So, next question na. Yes. So, next is identify and explain 3 reasons why training is important in the organization. So, as we all know, training is very important jud sa isa ka workplace, no? Kasi it enhance man good employee performance, nag-boost of employee productivity, nag-improve of company culture, and of course, this man good training kay makita sa isa ka company kung ma-analyze nila kung ang isa ka employee asa iyang strength and weaknesses, dili ma-identify nila kung asa ka pwede ibutang. Like for example, i-train mo tapos masahod ka mo luto, so dito ka nila ibutang, kung masahod ka sa skipping, dili ka ibutang, like ibutang na. Like sa, for example, diri sa eskwelahan, kani siya is, more na siya, dili man siya work, but it is a training po siya to all of us na pag moabot ang time na mag-work dito, dili ang makita nato, like sa kadagan-dagan nato magikuha ka 12 ka mga skills sa matong karon. Oh, like so dili sa 12 makita jud nato kung asa ka mas suitable. O asa jud dapat kana asa tong strength kay para pag-abot sa panahon makabalot ako asa ta dapat mag-work na field ko. So same lang po ni siya dito ako sa workplace mo i-train ko mudaan ko para mabalaan sa company ko asa mo jud so asa jud mo flexible good capable na dito mo mag-work ka dito mag-excel mo tapos in that way daw ka siya matabang sa inyo labaw na sa company. So sige na. So number 3, how to establish a good business relationship sa co-workers. Ano mo na wala? Hindi na kayo for research. Ano na importance? Relationship sa imong workers. Ano sila? Sige, so, Ay, ayun lang naman.
So next is how to establish a good business relationship with your coworkers. So in establishing a good business relationships among coworkers, of course, you need to know kung sa to mga need from your colleagues. Like, what does your ideal team look like? Do you like having your workers work happy hours? Do you enjoy working together on tight deadlines? Mga nga na good, like, imo nga siyang i-identify kumbaga, knowing your colleagues well, Getting more, getting to know each other. Something yan good. Like, dira mo na mag-start ang good relationship sa imong co-workers pag ka na makabalo na ka sila mga batasan kung sa ilang mga gusto para maiwas, maiwas aberya. Next kay, practice active listening. So of course, diri man jud sa communication, diri jud diri jud misunderstanding. kay tungod sa kaning lagi dili o maling pagsabot. So dapat ikaw as employee dapat jud ka gina-practice jud nimo ang active listening sa kung unsa ang mga gipang-iingon sa mga coworkers. Dili ba kumbaga ba Sundan lang. kumbaga po kay kahay na siya giingon pero dili man ka sang-ayon sa iyang giingon. So kung sirado ko rin mo utok na maminaw sa iya ha. Naman yung mga mga instances no. So dapat i-practice yun lang to na maminaw. Dili lang sa ato ang side but to the side of other people, most especially sa mga coworkers. So next is make time for your coworkers. Wala siya ganina, in connection ka ganina. So dapat ka na, getting to know with your coworkers. Wala di ka ila, wala ka na ilhan, dili mo kauban sa isa ka kuan, sa isa ka company. Lain biya kayo nanong nga kanang same lang mo ta. Ang worst tayo, sleeping yung duha na sige tayo ka nang Sino ka department yun? Hindi ko magkasila. So, dira dyan mga Kung sila pag na-importante nga ipangutan or magkuha, pangayon ko. More lang sa first year school. Getting to know pa man ang stage. So, number 5 is know when to ask for help. So, dapat ikaw as employee, dili lang kay kanang feeling mo hard na kay ka, ay, dili ko gusto mong katabang kay masahod mo pa sa iya ha. Dili dapat kayo yung dapat yung Competitors na oh, yan. dapat kay kabalik ko din ka mga yung tabang jud ko. Labaw na sa mga panahon nga dili jud mo kaya, dili kay kanang mag-alig-alig gud ka nga ay dili how kay ko ani ana dili na pala tabang do jud mo pride good. Wala lagi kay insecure yung hindi ka gusto mangayo tabang sa uban kay tungod kay hindi mo maunay ka. So kani 6 guys, set clear boundaries. Kini jud first, diba, getting to know band sa inyong co-workers. Pero dili pa sabot-an nga grabe pud ka na masubraan ang pud ka, like mura na pud ka namo sa work as sige mo ka na like ganang ganing sobraan na gani like namo siya na mga tao Over dili na dapat to dili na siya wala na professionalism. Dapat kay ginaano din yung namoy boundaries kung nata sa work, close stop, pero dili ko in a sense na nasubraan na, mamura na mga customer. Oo, nanay mga customer kay halos magkuhan mo dira, like, nanay kailan na. Yes, ano yan. Kani, show gratitude. So, it is important po na kanang gina-show gud nimo or gina-congratulate or gina-appreciate nimo ang ginabuhat sa imong sa imong coworkers. Isa na siya sa mga ka-establish a good relationship. Like, for example, na siya nabuhat tapos
imo siyang Congratulate. appreciate mo siya. Iya, Ma-feel mo gusto niya, mabos niya yung confidence, good na kanang to do better. Next is skip the gossip. So, kini, in a workplace, dili din maiwasan ang mga anak. Nga God, ng mga something. So, dapat kay, dili, mo ano juga na, kanang mo iwas juga na para mapano ko, Mag-gossiper. iwas lang ko dun sa Resolve, maritime. sa ginuday. Oo, sa mga problema. Tapos, ano siya? Ito naman. Mga gadan. Yes. Wala pa. Hey, ano siya? Okay, pause. Pinagita po ba siya? So, how to establish a good business relationship to your manager or to your boss? So, first, of course, para ma-establish ang good business relationship is ikaw as employee dapat kabalo ka mo take og initiative. Kay ang good, ang manager boss, magganto dyan na sila sa imong performance. Kung kabalo ba ka mo, kanang naugay initiative Dili kay do update ka kanang ano na. Dili ka magulat og mando or suduod sa imong Sa boss. nagkalat na kay dili ka punin mo. So dapat nadyo kay initiative to do something. Next is ask for feedback. So importante pud kaayo ni nga as employee to ask feedback sa imong boss kay base man god pag sa imong work is kumbaga Mapita rin sige na lang good ka og work dara without knowing na ang imong boss wala tay ganahan sa imong performance. So dapat kay as ano na yun? improve time by time nagapangayon jud dapat ka og feedback sa imong boss para like for example kung naa kay weaknesses ma-improve pa nimo and katong strength is ma keep that up. ano sa feedback para makita mo asa ka dapat mag-improve. So, ano po sa clients, so kung saan daw pag-establish a good business relationship sa clients. So, connect with your clients or communication good to your clients. Allow your support team to connect with your customer, understand their needs and feedback. Empower them to fulfill their needs and deliver a great experience. Make your customer feel special. So, dapat jud no sa ato ang mga like ikaw as employee or tapos dapat nadto kay communication is the key jud to a successful good communication jud siya kay kapag dara ang good kung imo ang gina-communicate jud imong client kung mag-connect ka sa imong client man good kay kumbaga ma-know o ma-understand nimo kung unsa jud ang ilang mga needs o ang ilang feedback sa products and services na ilang gina-offer. And of course, in that way man good, ang customer, ang client as maka-feel good sila na they're special kay kanang kumbaga gina-communicate niya sila. Dapat kay ina-additional na motivate or nagapa-convince sa ila. Yes. And of course, dapat ikaw as employee, dili dapat ka makalimot to say thank you to that client kasi kung wala man doon na siya or wala sila, kanang dili gulo ka, wala man revenue, sila good ang source of So, ito naman. So, last is
establish a good business relationship sa inyong suppliers. Having great suppliers as part of your business improves both your service to your customer as well as your efficiency. A good relationship with a supplier can also provide you with a much-needed business supporter who can provide fresh perspective and encourage business to come your way. So, para ma-maintain ang good business relationship, mo ni siya dapat. So, dapat is, first is, kailangan i-understand nimo ang supplier's need. Kung unsa ang needs, kung unsa ang, kumbaga, respect nimo kung unsa gud ang needs sa imong suppliers, dili lang ang imong needs. Like, tapos, next is, be a great customer. So, kung gusto ka nga imong supplier kay imong supplier is kanang nindot gyud ang relationship sa usa. So, dapat ikaw mura kumbaga ikaw ba kay good food gyud ka nga customer sa ilaha. Para negotiation relationship with you is good para better or best result ang outcome Next is give timely feedback. So same sa kanina, so dapat jud ka og mga feedback kung asa mga weakness na dapat i-develop and asa ang strength para mas kita nimo siya and i-do that again. Reward good service with loyalty. So, kini jud siya, is dapat kabalo jud ka. Aside sa dapat kabalo ka mo appreciate, dapat kailangan jud ka mo reward good service and loyalty sa kung kinsa ang imong mga customer. Like, ikaw man ang ilahang gipili as supplier dara dahil sa foods. So, ikaw man ang ilang gipili na supplier sa ilang foods. So, dapat ikaw, ang imong reward sa ila, imong ibalik sa ila, syempre, kwarta ilang gihatag sa imo. So, dapat imong ibalik sa ila is good food, good service, and of course, loyalty. So, that's it. So, next is identify and explain 4 reasons why it's important to establish a business relationship to your clients. So, what itong kanina kay Eugene is how to Establish good relationship to your clients. So, dali ang kita na to, unsa ka importante dito? Mag-establish. Yes. Kita na to, unsa ka importante ang mag-build relationship sa inyong client. So, building a strong relationship with your clients, earn their trust, and re-engaging, you will save them time and money. So, very important din siya kay para po kanang maano gud nila ma-convince gud mo makuha nimo ilang trust gud ay kani gamit ka. For example, a client sabi sa imo kay convince ka kanang good Convincing kaya mga the way ka the way gud sila Communicate. the way ka gud sila negotiate sa ilang Manang first, siya maka-important siya kay maka-gain of trust client sa inyo. Tapos, second is to develop value statements that align with their business goals and that you will evaluate progress against this agreed upon value statement as a project set. Like for example, client, ako is, event management,
ako ay nag-organize ng isang event, event planner ko. Oh, yes. So first, dapat manual first ito na high class ang client kasi then tapos kaming dili lang ka sige ko siya nga dapat kay mag-action good nga buhaton ko nimo nga isa ka progress good sa isa ka work for example magpabunga ka sa ka birthday na sige ra ko ano sa akong client tapos wala dahil ko mag-progress sa work wala ko nagbuhat pa sa pinakauna kaya na then, important po siya to maintain a policy of openness when it comes to your professional opinions and point of view regarding the best interest of the project. Like, for example, makakatag mo ng mga ideas good, makakatag mo ideas sa mga client. Like, for example, yung clients kay wala siya hindi siya knowledgeable enough lang kasi dapat concept na dapat ikaw makahatag og mga ideas makahatag og ideas makahatag og ng mga possible nga mga buhat. Number 7. 5 na. Then, importante ko siya good, importance ko lang makabuild of strong relationship sa client para makahatag ka ng possible na expect good sa client like batag ka og mga work experience as even. The next one. Next. Next. Siya mag-ako. So next question is identify and explain 4 reasons why it's important to establish a business relationship to your co-workers. So, unsa ka importante ang makipag-build strong relationship sa imong trabaho. So before that, what are workplace relationship? So workplace relationship are personal relationship between people who work together. Having employees who enjoy positive relationship with each others doesn't only beneficial for the employees' morale and well-being, but also for the organization as a whole. So syempre, pag medyo kayo mga good working relationship sa isa ka trabaho, po siya makahelp din siya dili lang sa work sa organization mo, makahelp po siya sa para sa inyong duha. So why is it important? So importante ang makipag-build siya relationship sa is to have it fosters collaboration. So co-workers who have positive relationship with one another are more likely to perform well when working together in project. For example, wala may misunderstanding, vibes ng duha kay willing to learn from each other or willing to listen sa kung unsa ang imong tapos dra nga time dili lang building a relationship ang mabuhat ba mag-create po siya o nice outcome sa kung unsa ang project na inyong gibuhatan. So having a teammates you respect and motivate you to perform the best of your abilities and good communication with them can help all of you perform various tasks more efficiently. So,
wala mo yung sa ni maka-build yun mo ka ng mga good outcome nga ano good siya kami di gusto din ninyo kamo dyan duha good ang nagtatawagan ng mga ideas kanang murag walay lang, ang isa lang ang murag dili iya-iyahay good nga walay iya-iyahay good sa kumbaga ka na, it's a collaborative between you and to your coworker. Then, collaboration among team members typically result in less ambiguity in communication and everyone is more clear on exactly what their specific tasks are. So, very important yun ang collaboration when it comes to handling a task board sa mga coworkers. So, communication dyan dapat wala yung magkalay-lahi yun dapat gili ay respect other ideas doon gina-apply to din mo like sa gina-apply to din mo ang sa mga ideas nila para dili pagka sa ideas sa dili na kay imo Walang so pag-restrict sa inyo. mo na siya importante collaboration. So second is importante ang build strong relationships and coworkers because it improves individual productivity. So, besides improving overall productivity by having team members who understand each other well, having positive office relationship can improve your own productivity and job routine skills. So, people who enjoy working with their coworkers tend to consciously and unconsciously work harder as they enjoy their current situation and want their company to do well in the future. So, it improves individuals' productivity. Like, for example, mas mahasa mo yung skills. Like, makahatag ba ka mga positive na improvement sa dili lang sa karon mo stay ang iyong organization pa sa future sa na ma-improve siya. So next is it boosts employee morale. So the psychological state of an organization employee is typically related to their overall productivity. Having a good relationship with the people you spend many hours with each work can improve your morale, which might help us with their professional output. So, nag-improve sa psychological aspect kasi sa katao, like, psychological aspect sa katao ba, like, for example, makahatag siya ka ng benefits po sa mga ipagmamahal good na like wala yung mga negative na mga aspect o yung positive na good always kung building relationship yan na Kumamoy good relationship maka-help po siya sa psychological aspects. Okay. Siyempre, Good ang kung nindot ang relationship sa imong mga coworkers, ano mang good ka na? peace of mind. O, anak, good ka lang. Ano na ay good environment, healthy Yeah. environment, Oh, di ba? mas ganahan ang Ganahan ka mo, trabaho. trabaho. Yes. Okay, Hindi din. lang kayo puro sagot toxic. Oo, kaya kung ako sa toxic environment is- na nakakot na lang. maapektuhan ang ano. Nakutan mo, mas Stress, uno. stress ka, ma-pressure, inatagos. Yeah. Anong aspect ba? Mga ginatawag ng mga psychological aspect. It boosts employee morale. So next is it increases employee retention rate. So a team that retains its key members usually delivers better long-term results. So as everyone is accustomed to the professional styles and attitude of their coworkers, employees who feel connected to each other and to the company are less likely to seek employment elsewhere, not only because they're satisfied professionally, but also because the personal relationships they have with their coworkers can be difficult to build elsewhere. The next is it leads to a transfer of skills and knowledge. So, a team with both senior and junior members is more likely to deliver good long-term results if its members enjoy a positive relationship with each others. So,
building a strong relationship with sa mga coworkers is makahelp po siya para sa inyong coworkers is makagain pud ka sa iyang mga nabalaan. Makagain ka, mabalan sa iyang mga maka-gain ka Sa yung mga ideas. Yes. Kuan po din. Ma-learn ko din kunyari wala ka na mga skills. Okay. So, pwede ka ma-apply niya maringan agad. Manang siya importance. So next is it benefits your health. So having a strong social support is widely regarded as being an important factor for physical health. So siya kanang building a strong relationship to your coworkers is makahelp din siya in terms in kaning health kay baging more gulay mga ba toxicity. Then so next is building a stronger relationship to your coworkers and it inspires creativity. So having a strong relationship with your coworkers can stimulate you to think creatively. So syempre pag may good good relationship mo sa inyong mga coworkers, syempre maka-think juga mga creative nga ideas yun. Maka-motivate mo mga maka-inspire mo. Inspire ka mo ba ito mga Ang mga ideya, last year ideya, tapos ano naman siya, kung isagot mo siya mas better and may possibility na kung siya is mas creative sa imuha ng good na idea. Maging produce innovative ideas and thoughts. So, next. Yes. Continue lang. So, sa ko is answer ang question mo. So, identify and explain 4 reasons why it is important to establish a business relationship to your suppliers. So, of course, magkuhan man dito suppliers is we need to mag-build man dito good relationship or establish na kayo. Di man tagaan mo, di ka kuha suppliers if ever na kanang dili ka kanang murag lain kaya itong pagkuhan. Kasi nga ito ni Sir good, Sir Eric, hindi ka tuwa din ng Oo, kaya na ba? Dapat presentable, murag professional po ba? I trust ko ang suppliers sa inyo na trust ko sila na mag-invest ko sa inyo So first, is reason is hindi mo mala ang communication, good communication sa within sa sa supplier o sa inyo kaya dili man mo maka-negotiate kung wala mo communication. Kaya ang pinaka-important ng basic one is communication man jud kay kung mga kabalo kung dili ka mo mag-contact og mga possible na supplier is man jud ka gain og mga suppliers. So the first is communication good. Then next is then set the tone as soon as possible. If kung mag-negotiate na mo, di ba, ang tone sa inyong mga voice is Professional dyan. Hindi ka basing ka. Okay, nabe, customer, or client, sensitive sa voice. Normal Natin na sa mga voice. Pero sa'yo, hindi ka Cancel na lang kailangan. siya katasa. Dapat malumatan. Bantay na kayo ligawas nila. Okay na ikaw na first impressions matter. So ensure your start relationship in the right way. Then next is the understand your suppliers. So dili man ta na may nangitag supplier is di man yung nagkaka ng
uy mo na tong ano, kung ano yung inclusion is ngayon ka na ngayon anak. So kung mag-discuss ang supplier na ano yan, mga yung inclusion langs for anak is Pero sila nang sabto dili mo. Dili available na ang mga kuan ng supplier kay sabton problema ra ito. Okay. It's either sabton or Kita na lang ito ang kaysa kay ipilit kami mo like, for example, ano mo siya, ay dili jud pwede ma'am, dapat mo jud dapat niya kung gusto mo. Okay, ma'am, kung sa kung dapat ikuan sa So, event. problema pa din sa supplier. So, ikaw, ang problema ka sa initiative. The next is, meet your suppliers in person. Of course, moment to meet it is increasingly digital world or Facebook now as So, important is ma-meet up din mo ang supplier kay ever na discount ka tapos nag-go na ka ano na ka expect send na ka money. expect na ka na kana siya na supplier kay na dahil dito kay wala kay So, important na din is mag-meet mo yung suppliers. Also, para ma-kuhan ko na is na sinabot siya. magkasinabot yan. Kung ano yung mga kinahanglan. Mga kinahanglan sa imo ang mga need mo sa imo mga Nga needs po. needs sa imong event. Grabe ka. Perfectionist. And then, next is be honest as possible. Yes. Of course, kanang, ibo, bisag po mga kanang magkuha kang supplier, tapos ate ka kag yung mong event, mga tekatik, wala nang dun mga kuha ng supplier. So, of course, yung mga dun, kung magpag supplier is kanang Jude, kanang ingon dun mo ang mga kailangan, mga needed mo sa yung event para ang yung mga supplier is also is ma-inform po kung unsay lang matabang or ma-support sa yung event or para dili kung gayo. Ikaw po na is kanang honest po ka sa imong client kay kanang syempre nagabayad jud ba yung kita Ano guys, diba kung mag-buy ka supplier is mo madingin mo ng sana na event, mga pila ka kuan o packs What kind of event? para ma-analyze po sa supplier kung sa iyang mga ihatag na inclusions sa imo. Para pwede i-add sa goals. Yun lang. Ang student ay ano daw mga student. Next is identify and explain for reasons why it is important to establish a business relationship to your boss and manager. So, wala ka po na isa dito itong sabihin yung negative mo. First, is reason. Improving your morale leads to higher productivity. So, a healthy relationship with your manager improves your mood during each day at the office. Being professionally satisfied in the manner makes you more motivated worker and a productive contributor to your employee success. Expect to benefit from your boss and productivity during your next review. So of course, di ba kung mag-work ta, di ba, kung ano ta na ay good relationship ta sa ato boss is productive man dita always gananta mag-work kay because comfortable gani ka sa mga person or sa boss na kuan sa inyo ha. Always the next is getting full feedback is an important contributor to professional success. Speaking of reviews, while enjoying a positive relationship with your boss,
you don't have to wait until an annual review to receive meaningful feedback. So in fact, make it a point to regularly meet with your manager to get your insights on your performance. So mo kita yung na-inday na para makabalutan na kung sa atong i-change pa sa ito ang performance. Dapat you need to ask for feedback. Oo. Mga kag feedback sa mo boss. Of course kana Important siya kay may important siya. Para makita rin ako mag-improve or looking for improvement. Aside sa improvement po, kaning nag-base po ng mga clients sa imo. If kaning maka-satisfied by mo ang performance. So ang pag-feedback po is makatabang po siya is sa future successful din mo as a employee. Then next is becoming a trusted colleague benefits referral. So of course, we are good sa bilang sa boss is good ka relationship. Of course, mo pang i-build na establish na is na po mo good relationship with sa imong mga colleague kay tutahay kanang comfortable ka sa imong boss, kinanay-nana kanang namoy good relationship niya sa imong coworker is dili kanang sulay na pananaw sa imong mga kauban sa trabaho maingon kag kanang sip or ano gani. So dapat ka kanang fair tanan na kanang na establish ka ganang good relationship na bilang sa imong boss o sa imong sa mga kakulig para Next. Dili, Because when your boss trusts your skills, you begin to show more leadership around the office, getting additional responsibilities like me. Next, if you are interested in becoming a manager someday, this is the right approach. O magito ka na Then lastly is put your professional life in the classroom. Ultimately, forging a positive and meaningful relationship with your managers puts your career growth into overdrive. So again, take a similar approach to relationship building with your colleagues, clients, and more. Growing a large professional network in this manner provides benefits to last you until your retirement date. Wala pa na. Diba, if you have a good relationship with your boss, clients, suppliers, or colleague mo is mas easier na lang na mag-success kaya sa imong career. Mas easy na lang Easy na lang ang trabaho. Oo, kanang dili kay pressure gani na mag-work ka everyday. Kayo naon na Stress. Having a healthy Yes. environment can improve the company's performance. How mga benefits? Yes. That's Sa all. may other mga benefits na Wala na ako. Ano to? So That's all. Thank you for watching.